Magandang araw mga ka-forever! Smile lang kayo dyan kahit ano pa man ang panahon sa labas dahil maniwala kayo sa forever. Opo, may forever kasi syempre. Nandito kami para sa inyo ang DOSTv. Let's celebrate each day as it comes no matter what the weather is at lagi nyo lang abangan ang aming weather forecast. We are the Philippines' newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather update. Ako po si Jal Miranda, ang inyong DOSTv weather host, the Filipino Weather Channel. Dahil weather is forever, reporting live from Pag-asa Weather Flood Forecasting Center, Mondays to Fridays at 11 to 12 in the afternoon. Catch us at www.dostv.ph as we forecast vital information fresh from our Pag-asa weather stations all over the Philippines. Importante ang internet. Alam natin yan kasi walang internet, hindi tayo makakapag-online of course, hindi tayo makakapag-streaming. Pero kidding aside, kakabit na ng modern internet. And you'll be glad to know mga ka-forever na may proyekto ang DOST na magkaroon ng free internet sa mga public. Free internet? Yes, syempre pwedeng-pwede na yan at yan ang ating aalamin mamaya sa live talk segment. Plus, speaking of online, patuloy ang pagdami ng mga hashtag at FB status na may mga hugot panahon. Kanina naman kayang hugot lines ang babasahin namin online. Yan ang aabangan ninyo sa What's the Weather with You. Ilan lamang po yan sa mga What's in store for you mga ka-forever. Pero bago muna yan, alamin muna natin ang ulat ng panahon. Heto na po ang ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja. Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa mga viewers natin ng DOSTv. At para naman sa magiging lagay ng panahon natin ngayong araw ng Martes, asahan pa rin po ang epekto ng habagat or southwest monsoon sa buong Luzon. So asahan po doon ang mga mahinagang katamtamang mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Then sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating kalangitan at may tsansa pa rin ng mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Pumunta muna tayo sa ating latest satellite image kaninang umaga. So kung mapapansin po natin, halos buong Luzon ay maulap sa ngayon, pero na lamang dito sa may parting Bicol region. So asahan po natin dito sa Ilocos region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, maging dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, magkakaroon po dyan ng maulap na kalangitan, halos buong araw po yan. And then asahan na nga yung mahina hanggang katamtamang mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Samantala, punta naman tayo sa Visayas. Kung mapapansin po natin sa Western Visayas, medyo maulap na po dyan at dito na rin sa may Central Visayas. Dito naman sa may Eastern part, medyo maaliwalas po ang panahon natin dyan ngayon. Pero asahan natin pagdating ng hapon o gabi yung mga pag-ulan or pagkidlat, pagkulog sa buong Visayas. Ang temperature po pala natin sa Metro Manila ay 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao City naman, 24 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City, 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa sa Palawan, 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Iloilo, 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Metro Cebu naman, 24 hanggang 33 degrees Celsius. Pagpunta naman po dito sa Mindanao, kung mapapansin natin, medyo maaliwalas na yung panahon dyan at bagyang maulap na lamang. Pero asahan po natin sa dakong hapon o gabi, posible pa rin yung mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog na nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Ang temperature po natin sa Metro Davao ay 24 hanggang 35 degrees Celsius. At sa Zamboanga naman, 26 hanggang 34 degrees Celsius. Sa ngayon, wala po tayong gale warning, so pwede namang maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa anumang baybayin ng ating bansa. And so far, wala naman tayong namamatang low pressure area or bagyo base din dito sa ating satellite image sa anumang panig ng ating bansa. At dahil na-mention na nga natin itong southwest monsoon or habagat, alamin muna natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng southwest monsoon. So from the word itself, pag sinabi nating monsoon, ito ay hangin, at pag sinabi naman nating southwest, timog kanluran. So ibig sabihin po, ang southwest monsoon ay yung hangin na nagmumula sa timog kanluran. So in general po, ito yung hangin na nanggagaling sa equator, papunta sa West Philippine Sea, at maring ito'y manggaling nga dito sa may parting Malaysia or maging as far as Indian Ocean crossing Indochina. So ano nga ba yung mga apektadong lugar ng southwest monsoon or habagat? Kung mapapansin po natin dito sa mapa, ito yung mga color blue na mga lugar.
So kabilang na nga po dyan ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, maging dito sa Cavite, Batangas, Mindoro, Palawan, Western Visayas at maging dito rin sa Metro Manila. So asahan na po kapag meron tayong habagat or southwest monsoon is magiging maulan doon sa mga nasabing lugar. Isa pa ring epekto ng southwest monsoon or habagat is magiging maalon din yung ating karagatan dito sa may West Philippine Sea. So hindi po muna pwedeng pumalaot dyan kapag meron tayong gale warning na itinaas during these times from July to September. Then meron din tayong tinatawag na enhanced southwest monsoon or yung sa Tagalog, pinalakas na hanging habagat. Ano nga ba ang impact nitong enhanced southwest monsoon? So kapag kunwari, meron tayong bagyo sa kanang bahagi ng ating bansa na kahit hindi maglandfall sa ating bansa, maaari rin tayong magkaroon ng malalakas sa mga paulan dahil pinapalakas nga nung bagyo na nandun sa eastern part ng ating bansa, yung habagat or southwest monsoon. So kabilang na nga dito, ang bagyong Hiner noong 2012, August 2012, kahit hindi ito direkta naglandfall or hindi ito tumama sa ating kalupaan, nagkaroon pa rin ng mga paulan dito sa buong Luzon at maging sa ilang bahagi ng Visayas dahil pinalakas nga nito ang hanging habagat at nagtagal nga ng ilang araw ang mga paulan na nagdulot ng baha, ng malawakang pagbaha, lalo na dito sa Metro Manila. Isa pa rin bagyo na nagkaroon ng enhanced habagat itong 2014, kung matatandaan natin, si Bagyong Mario. Hindi rin ito direktang tumama sa ating kalupaan, ngunit nagdala ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, particularly dito nga sa Calabarzon, Central Luzon at Metro Manila. At nagkaroon nga ng pagbaha during that time. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa DOST. Ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. Mga ka-forever, here is Mr. Elmer Caringal for the dam water level update. Salamat, Jel. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. Dam update po tayo dito po sa monitor major dam natin dito po sa Luzon. Una, ito pong Angat Dam, yung present elevation niya as of 6 a.m. is 183.5. Compare mo sa kahapon na 183.61, meron po siyang deviation na 0.11. So mapapansin po natin yung hydrograph natin from May 1 to June 7 is still continuous po yung pagbaba niya. So it means na hindi po sapat yung naranasan nating pag-ulan tuwing hapon dito po sa watershed ng Angat Dam. Although yung pong level niya ngayon na 183.5 is under operational level pa rin po yan. Dito naman sa Pantabangan Dam, yung kanyang elevation as of 6 a.m. 192.06. Mapapansin din po natin na yung kanyang hydrograph from May 1 hanggang June 7 is still continuous din po yung pagbaba. It means hindi rin po sapat yung naranasan niyang pag-ulan dito po sa watershed ng Pantabangan. Then ito pong Magat Dam, ito po yung medyo nakikinabang o nabibiyayaan ng mga pag-ulan. Mapapansin po natin yung May 1 na elevation niya hanggang June 7 is still dumidiretso siya o tumataas. At ngayon po is 186.17 yung elevation niya. So ito po yung medyo magandang balita at nakikinabang po ito dun sa mga thunderstorm na naranasan natin tuwing hapon. Ito naman pong San Roque Dam, yung kanyang present elevation is 238.39. Mapapansin din po natin sa hydrograph niya, ang kanya pong trend is continuous din po yung pagbaba niya hanggang sa umabot nga po siya ng 238.39. Pero ang masasabi lang po natin dyan is normal din po yung level niya ngayon. So medyo kahit po kaunti lang ulan naranasan natin, hindi pa po tayo mawawalang bahala dito po sa mga elevation ng mga dam natin. Bali, ito lang po yung update namin. Ito po si Elmer Caringal from HMD Pag-asa reporting.
Palagi nating naririnig ang DOST sa mga radyo at telebisyon. Pero alam ba natin ang mga nagagawang projects ng department na ito? Yan ang ating alamin sa DOSTv Flash Report. Level up na ang mga teachers ng Philippine Science High School dahil ititrain na ang ilan sa kanila sa space science. The DOST Science Education Institute brought experts from the Japan Aerospace Exploration Agency o JAXA to train PSI teachers on integrating space learning into the classroom. Ilan sa mga topics na ituturo sa kanila ay ang microgravity, vacuum experiment, Canadian robot arm on the International Space Station, rovers and communication, and satellite imagery. Para ma-monitor at ma-prevent ang smuggling ng mga nuclear and radioactive materials papasok sa mga ports ng bansa, nagpatayo ng isang training facility na gumagamit ng Radiation Portal Monitor ang DOST. Ang training facility ay located sa PNRI compound sa Quezon City. Ang project na ito ay binuo ng DOST sa tulong ng Philippine Nuclear Research Institute. According to former Science Secretary Mario G. Montejo, the RPM facility will serve as a training facility for frontline officers from the Bureau of Customs involved in operating the RPM stationed at the ports across the country. The facility was put up as a result of close cooperation with the European Union Joint Research Center and the United States Department of Energy. Ang mga radiation portal monitor na ginagamit sa facility has similar capabilities to those of its larger counterparts deployed at the ports of Manila and Cebu under the Nuclear Smuggling Detection and Deterrence Program involving the PNRI, Bureau of Customs, and the Philippine Ports Authority since 2005. Hindi na nawala ng mga sakuna ang bansa natin. Bagyo, lindol o malakas na pag-ulan, always present itong mga to sa buhay nating mga Pilipino. Pero dahil tayo ay mga Pilipino, we are survivors. Hindi tayo natitinag dahil tayo ay nagdadamayan kahit anumang mangyari. At pati ang gobyerno natin, lalo na ang DOST, tumutulong din sa atin. Sa katunayan, sila ang nag-conduct ng Project NOAA na sagot sa call ng gobyerno for a more accurate and responsive disaster prevention and accurate system, especially in high-risk areas dito sa Pilipinas. Panoorin natin to mga ka-forever. The world is changing fast, ailing, burdened, consumed by man's unquenchable thirst for profit. Lately, nature is beginning to assert its true power. The Philippines woke up to this. An apocalyptic landscape. The devastation never seen before emphasized the need to accelerate initiatives for disaster preparedness. Tutuldukan na natin ang nakasanayang pagtitiis tuwing tagulan. Hindi na pwede ang bahala na. To address the need for the development of a reliable early warning system, the Department of Science and Technology launched the Nationwide Operational Assessment of Hazards, Project NOAA. Project NOAA came about after getting direct instructions, after VOC got direct instructions from the President to come up with a comprehensive long-term program that would address gaps in disaster risk reduction and management. Inaugurated in July 6, 2012,
Project NOAA sought to provide a 6-hour lead time warning to vulnerable communities against impending floods, using advanced technology to enhance current geohazard maps. A program that aims to improve and develop disaster science research using our local scientists and push for the use of advanced technologies and recommend innovative information services in the efforts of the government to prevent and mitigate disaster effects. An accurate, integrated, responsive early warning system to minimize damage and loss of life. Ang Project NOAA po ang magsisilbing arko ng mga Pilipinong laban sa dilubyo. Sa tama at sapat na kaalaman, sasanayan natin ang mga Pilipino sa puspusang kahandaan. Ito po ang magsasagwan sa atin tungo sa kaligtasan. Nasa kamay natin kung sisikat ang magandang araw ng kinabukasan. We have to educate people to have a culture of safety. Disaster preparedness is everybody's business. Project NOAA represents the bayanihan spirit of the Filipino, facing environmental challenges with a strong collaboration of over 40 partner agencies and organizations both here and abroad. Project NOAA is an umbrella of interconnected, multidisciplinary component programs that focus on prevention and mitigation, preparedness, and capacity building through information dissemination and the education of communities. These component programs are the Nationwide Disaster Risk and Exposure Assessment for Mitigation Program. DREAM. DREAM uses state-of-the-art space technology applications to produce reliable, detailed, up-to-date hazard maps in 3D. It has generated high-resolution flood models for all 18 of the country's major river basins and is swiftly on the way to covering our 257 minor river basins, making it possible to simulate the effects of different types of rainfall and provide an early warning. DREAM was able to accomplish all these at a fraction of the cost and only 1/10 of the time. The data gathered is also useful for other applications other than disaster management. That is why DREAM has earned global recognition in 2014. The initiation of a system to identify, quantify, and map the storm surge threat to Philippine coasts. CHESM aimed to create storm surge inundation maps to analyze risks and predict threats to coastal areas. Now, all 67 coastal areas in the country, including NCR, have been mapped out with storm surge models available on the internet at least 24 hours before the landfall of a tropical cyclone. The development of a hybrid weather monitoring system and production of weather and rain automated stations. A widely deployed network of locally developed weather instruments. Doppler radars produced under the latter's program. Solar-powered automated weather stations. And automated rain gauges. All beaming in real-time weather and flood data to Pag-asa's central servers. The emergency distribution of hydrometeorological devices in hard-hit areas in the Philippines. The Hydromet program
bolstered our weather monitoring system with the installation of hundreds of hydrometeorological devices along the 18 major river basins of the country, providing a better picture of water levels, crucial in anticipating floods. Enhancing Philippine landslide hazard maps with LiDAR and high-resolution imageries. The utilization of LiDAR technology and computer-assisted analysis of slopes and structures to identify the exact areas prone to landslides. 81 provinces, including NCR, have been mapped with data sets and uploaded to the NOAA website. The development and deployment of an early warning system for deep-seated catastrophic landslides nationwide. A low-cost, locally developed, sensor-based system that is now on its second phase with better designed, more accurate instruments deployed in 50 sites across the country, forecasting landslides by monitoring soil moisture and movement. The establishment of a flood information network, a flood center that consolidates data from 848 automated rain gauges, 479 water level monitoring stations, and 86 weather stations, 13 Doppler stations, satellite imagery, and Pag-asa's Maple radar to forecast the chance and amount of rainfall that may affect the 165 major cities and municipalities in the country. The data gathering is automated and runs 24 hours a day, constantly displaying predicted rainfall every hour for the next 4 hours. Disaster management using WebGIS, a disaster management system that involves a common web portal where people from the different sectors of the public and government can easily access information and even input data to use in disaster prevention and management. Another award-winning innovation recognized all over the world. Improved weather forecasting through Project NOAA's Weather Information Integration for System Enhancement. The program employs a state-of-the-art supercomputer and enhanced analytics to process information and deliver better, wider coverage for forecasting the weather, increasing the accuracy level of forecasts to as high as 80%. Expanding the spatial coverage for the detection of typhoons to even outside the Philippine area of responsibility, and advancing the ability to predict the weather 7 days in advance. Strategic Communication Intervention for the NOAA program. The program encourages the use of Project NOAA across the different sectors of society, helping Filipinos understand and integrate relevant, up-to-date information into their daily lives. Science for Safer Communities, a nationwide information, education, and communication roadshow that includes disaster preparedness using Project NOAA, created to empower local government units and vulnerable communities as they prepare for extreme natural hazards. Project NOAA, empowering communities in times of calamities. Led by some of the country's best scientists, the project is highly driven to achieve a grand vision.
build disaster-resilient communities through new platforms powered by cutting-edge science and technology. The tools provided under NOAA have greatly changed the way disasters or calamities and their associated hazards are viewed and managed at the local level. The NOAA website has become a powerful tool in monitoring weather patterns and serves as basis for early warning systems developed even at the barangay level. After its launch, we had our first experience with a great flood in the Philippines, which was related to the southwest monsoon rains. We call it the Habagat 2012 event. And during that time, the Marikina River swelled several meters, probably 7 to 8 meters. Not as high as Ondoy, but equally dangerous because the floods were up to the second floor. But despite that warning, or despite that great flood, no people died. There were 0 casualties. With this success, Project NOAA has begun its journey. And we are in continuous search for the best science and the best technologies that we can apply to mitigate the adverse impacts of natural hazards. Strengthening capabilities, saving lives. Because of the data set, because of the know-how that developed natin, maraming mga additional or possible new R&D projects or development projects for disaster preparedness, even beyond disaster preparedness, para improving our productivity, agriculture. Maraming gamit ang mga informasyon. Groundbreaking efforts and tools powered by countless men and women working together. Tandaan po natin palagi na nasa isang bangka lang tayong mga Pilipino. Ipagpatuloy lang po natin ang pagkakapit-bisig at pagkakaisa at pihado po ako maabot natin ang ating minimiting destinasyon. Isang Pilipinas na mas ligtas, mas maaliwalas at may mas malawak na pagkakataon sa kaunlaran para ho sa lahat. The Ark has set sail, and each one of us is at the helm. Adapt to nature's enormous challenges. Overcome disaster by being more equipped and better prepared than ever before. This is Project NOAA. As I have mentioned earlier, may proyekto ang gobyerno na magkaroon ng free Wi-Fi sa lahat ng public places. Alamin natin ang buong detalye dito lang sa One Connect. The internet has revolutionized society as we know it, and yet 2/3 of the world have no access. The Philippines is not exempt. More than half the country is not connected to the internet. Imagine how much we could achieve in a country where all its citizens have access to crucial data and can make informed decisions. A country that's competitive, keeps up with her neighbors and the rest of the world. A Philippines that is progressive because its citizens constantly improve and innovate, inspired by new ideas. A Philippines whose citizens are empowered, unafraid to make their voices heard, and ready to take an active role in nation building. Imagine no more. Although we are separated by distance, one connects us all in building a stronger nation and a better tomorrow. Through the DOST's Digital Empowerment Program, the Philippines will be 99% connected before the end of 2015. With the TV white space and free internet Wi-Fi access in public places, we open up a whole new world for Filipinos. Crucial e-services further enable our citizens. Our Xbox,
providing access to life-saving healthcare services in isolated and disadvantaged communities. Tech for Ed establishes new community e-centers for e-education. Business name registration system, where entrepreneurs can register their businesses online. PhilGeps, promoting transparency in procurements. PhilJobNet, where job seekers and government agencies can meet online. By July 2015, we're on track to connect the unserved and underserved parts of the country to the rest of the world as we nurture informed and progressive citizens who build and strengthen the nation. This is the Digital Empowerment Program. With the ICT office in the lead, we build digital bridges so that no one will be left behind. One connected. One Connect. Wow, grabe. Ang galing naman ito. Talaga naman masasabi natin nakikipagsabayan na ang Pilipinas sa mga katabi nating bansa. And to Secretary Mario Mentejo, maraming salamat po sa RPM facility. And to discuss more about One Connect, here is Mr. Roy Espiritu. Mr. Roy Espiritu is the official spokesperson of the Information and Communications Technology Office of the DOST. He is marketing and public relations professional for most of his professional career, with more than 15 years of experience in the field of IT and telecommunications. He is an avid believer of how the internet can change lives and can be a game changer not only for citizens but the country in general. He is proof of this. Other than his work at the ICT office, he is also a musician, sailor, and a professional boat builder, all of which he learned primarily through the internet. Mga ka-forever, let us all welcome Mr. Roy Espiritu. Good morning, sir. Good morning, welcome Good sa morning DOSTv. Sa mga manonood. Ayan. One Connect, nakita natin yung feature kanina, One Connect. Imagine, possible na pala na magkaroon ng free wifi dito sa Philippines. Oo, talaga. Actually, sa ibang mga bansa, meron ng mga free wifi na lugar. Yes. Pero sa kanila, usually mga sa syudad lang. Actually, ang Philippines ang first na ever magkakaroon ng nationwide deployment ng free wifi. Ah, okay. So, plano pa lang ito? Actually, ongoing na ang deployment. We're expecting siguro the first mga 150 sites to be online within this month. Oo. Kaya lang kasi syempre, di ba, maraming issue dito sa Pilipinas. Dito sa atin na ang internet mabagal daw eh. Actually, hindi ko masabi talaga na mabagal. Ang problema actually, it's mahal. Mahal. Ang access sa internet. Kasi hindi naman tayo magiging number 1 sa BPO kung mabagal ang internet natin, di ba? Yes. Ang nangyayari kasi yung mga BPO companies, afford nila, kaya nila bumili ng bandwidth na kailangan nila sa tamang speed. Whereas yung mga ating mga kababayan, naiiwan lang sila doon sa mga tira-tira na lang, yung mga napakamahal pa ng para makapag-subscribe sila sa internet access. Compared sa ibang bansa, sir, talagang nakikipagsabayan na ba tayo actually, when in terms to speed? In terms of speed, hindi kasi lumalabas kasi natin, mahal tayo compared sa rest of the world talaga eh. Something like 3 to 4 times more expensive than the average ng buong mundo sa per megabyte. Okay, pero kung ang plano natin, 'di ba sa ibang bansa cities lang eh dito buong Pilipinas. O sige, gagastos tayo ng malaki. Actually, binigyan kami ng budget na around 1.4 billion para ma-implemento sa mga public places. Yung mga public places natin, ito yung mga town plaza, yung mga schoolyards, transport terminals, public libraries, even yung mga government offices natin sa buong bansa. Sa bagay, nung past admin talaga, plano na yan, di ba? So since ngayon bago na administrasyon, yan pa rin. Talaga may pupush nyo pa rin yan. Actually, tuloy-tuloy pa rin na budget na naman to for the next 2 years na may budget na siya.
that we're really hopeful na by na magkakaroon, kasi meron ngayon sa Senado na nakahain na batas na free Wi-Fi bill. Once na isa batas na yon, expect natin mas sustainable na talaga yung free Wi-Fi na project natin. So gaano ba talaga ka-importante ang internet connection? Napakahalaga nito, Jel, kasi ito ang napatunayan na ng World Bank na sa bawat 10% increase ng internet connectivity sa isang lugar, tumataas ang kanyang GDP by 1.34%. So sa atin, konti pa lang talaga, marami tayong makahabol pa, nasa around mga 30% pa lang yung broadband internet connectivity natin. So may mga 70% pa tayong makahabulan, malaki pa talagang potensyal ng magagawa ng internet para sa ating bansa. Okay, tsaka siya, ayan nga, katulad nun, mga BPO, talaga niya ng, kumbaga, medium nila di ba? Oo. So yun, mapapalakas pa rin natin in terms of economy. Yung talaga, yung epekto sa economy natin, napakalaking bagay yun. Hindi lang actually sa mga BPO, pati yung mga online jobs. Kasi sa ngayon, meron tayong more than 1 million Filipinos na katrabaho sa mga bahay nila para kumita ng dolyares na nagpo-provide ng services para sa mga customers nila sa ibang bansa. Gamit lang nila, yung internet lang talaga yung kanilang pinakapuhunan. So, nung na-conceptualize nyo itong One Connect, ano talaga yung, kumbaga, mission ninyo? Parang ano ba yung magiging benefits nito? Ang pakay namin talaga sa is yung para internet for all talaga. Kasi naglabas ng study ang Department of Education actually a few years back. Kung saan nakita nila na ang only 20% ng ating mga public schools ang merong internet access. Hindi naman sa ayaw nilang walang budget yung other 80%. It just so happens na dun sa 80% na yun, walang available na internet connectivity para doon sa mga paaralan. Okay. So, marami pa talaga sa ating mga kababayan hindi na kuha yung benefits ng internet. Marami naman, pwede sa edukasyon, pwede rin sa negosyo, at pwede rin siya sa mga yung mga, alam natin, communication, Facebook, diba? Tama, definitely. May mga schools kasi na gumagamit na ng mga e-books, hindi ba? So yun, from there, mga estudyante, madali na, yung iba nga hindi na kailangan magbitbit ng libro. So ito, kung may internet connection ka, mga estudyante, madali na rin. So yung mga ganyan. Isa yun sa mga future nato na ng ating technology. Yung pagiging available ng mga e-books natin para hindi na kailangan mag-print ng mga libro. So ito libre ha? Kasi sa ngayon, parang bawat isa, nagbabayad pa tayo Iba, sa Facebook, we are just using free data di ba? Parang gano'n. Pero bagal pa. Ito naman kasi, yung pakain talaga, sa public places talaga, para magamit ng mga ating mga kababayan yung free na internet. Pero yun nga, we're hoping din na, na ma-develop nito yung ating telecommunications industry. Kasi once nakita nila na, meron ng mga users ng internet sa kanayunan, may encourage natin yung mga telcos na maglagay na rin sila ng infrastructure doon para makapag-subscribe na sa internet yung ating mga ibang kababayan. Ayun, and speaking of kanayunan, lalo na yung mga liblib na lugar, iba walang kuryente, walang internet, di ba? Parang pagka ganun, pwede pa rin ba kayong makapag-install using this project? Remember, sa project ito, public places talaga. Public places. Ang natin ito. So, kung saan maraming tao, usually yan, yung mga town plaza, yung mga park, yan usually malapit yan sa gitna ng barangay. So at least doon masisigurado natin at least may kuryente. So ito sir, ongoing na. Ongoing na siya, yes. Yung plano ninyo or meron na kayong mga areas na nakapag-install na kayo? Meron na actually, meron na tayong mga pilot sites na actually dito sa Quezon City meron. Yung pinakamalapit, actually, dito lang sa LTO meron na dyan Talaga? Matambay nga sa LTO. Meron din sa SSS as well as dun sa Quezon Memorial Circle. Mabilis yun, sir? Mabilis yun, So ngayon, hindi pa naka-implement kasi meron yung may data cap yung natin Yung, dahil siya, public service, as much as possible, nilagay natin data cap para ma-maximize naman natin mga kababayan. Hindi naman makukuha ng ilang users lang yung So, meron kayo in cooperation with the mga existing na telecom companies? Ito, ginagawa namin itong project na ito in cooperation with iba-ibang mga internet providers as well as yung mga integrators para makapag-provide sila ng equipment and services dun sa mga iba-ibang lugar. Kasi noon, parang naging issue nila, yung iba nga parang nagiging limited yung access natin. Let's say 1 gig ka lang, ganon. So, dito walang limit? Ito naman, may limit yung natin. Meron, siyempre, depende ang Wi-Fi naman, shared na resource yan
Dahil ano siya, wireless siya. Okay. Kumbaga, it can only handle so much bandwidth talaga. Kunya, pag marami na talagang gumagamit na sabay-sabay, babagal siya talaga. Pero ang ano natin doon, para sa project na to, malaki yung internet na ilagay namin doon sa mga access points. Kaya medyo matagal yung bago mangyari. So wala kayong issue sa mga telecommunication company kasi yun ang issue nila noon eh. Kumbaga mahal. Yan nga usapan natin mahal kanina, 'di ba? Yun naman to, kasi meron naman sila, mag-benefit rin naman sila dito. Kasi anong nangyari, ang government ang customer. Yes. Tapos 'di ba, public service yung pinaka-service ng free wifi. Tapos once na deploy na siya sa mga kanayon natin, makikita na rin nila, meron na pala tayong potential subscribers dito, pwede na tayong maglagay ng internet service sa lugar na ito. So any other messages from this project na hindi pa natin na-discuss, sir? Sa ngayon siguro ang pinaka-message ko na lang sa ating mga kababayan is yung mga, kumbaga kung meron kayong mga kasama sa bahay na hindi pa marunong gumamit ng internet or at least nagsisimula pa lang, is tulungan nyo sila. Kumbaga mga simpleng bagay, kung yung tagaluto nyo sa bahay, tulungan mo siya maghanap ng mga recipe sa internet. Correct, para oo nga, no? Niya, di ba? Doon, simula lang doon. Napalaking bagay na yun para ma-improve yung not only yung buhay nyo, pati yung buhay din nila. Totoo yun eh. Sabi nga natin, ang internet, pag walang internet, bumabagal ang buhay natin eh. Ito talaga, kumbaga isang susi para mas mapabilis pa natin yung ating daily lives, hindi ba? So ano yung long-term goal nyo from this project? Ang long-term goal nandito is para yung ating mga kababayan, makuha nila yung benefits talaga ng internet. Like yung sinabi mo kanina, sa intro mo sa akin, yung marami ka talagang pwede matutunan sa internet lang. Kasi lahat ng gustong malaman, nandiyan na, sa iyo na lang yon kung gusto mo siya matutunan. So sir, forever na ba itong One Connect? Kaya ba nating masustain ito? Sa ngayon, may pinrovide na budget hanggang 2019. Pero yun nga, we're hopeful na ma-approve na yung bill na free wifi bill para mas sustainable, may sa batas na sustainable na siya. At yun nga, once na umiikot na yung bola para sa free wifi bill is yung ating mga citizens magsalita na kayo na gusto nyo to. Oo. Para ma-approve na ng ating... Ay sigurado maraming gugustuhin yung free wifi, hindi ba? At saka sana nga tuloy-tuloy na to. No? Ano pa hinihintay natin, sir, bago ma-approvean? Parang excited na ako. Ano naman usually may proseso talaga, di ba? Confident na baka ma-approve naman siya. Pero yun nga, medyo naman yan mag-abang-abang na lang Standby na lang talaga tayo. Pero tuloy-tuloy na yung deployment. We're expecting siguro by the end of the year, siguro mga 40% na ng Pilipinas covered na. Sa ngayon kasi dun sa first tranche is mga mostly Region 1 and Region 1 as well as parts of Cebu and Davao ang malalagyan ng free wifi. Ayun. And any more messages naman doon sa ating mga taga-subaybay, sir? Yeah, abangan nyo na lang. By the way, this month is June is actually ICT month. Okay. And actually, dineclare ng World Broadband Alliance na ang June 20 is World Wi-Fi Day. Tapos, June 20 yan, sir? June 20. Okay. Abang ako kung mayroon tayong Wi-Fi na malakas, hopefully magkaroon tayo, makapagpaabot tayo ng Wi-Fi. Ayun. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, nakasama natin si Mr. Roy Espiritu. At yan, pinag-usapan natin about One Connect. Abangan natin yan kasi magiging free Wi-Fi ang ating buong Pilipinas, free Wi-Fi na. Ayan. Anyway, maya-maya makakasama pa rin natin si Mr. Espiritu. Samantala, eto na muna. Siyempre, inaabangan natin lahat ito. Usong-uso na ang mga hugot lines. Masaya man tayo o malungkot, kadalasan ay may hugot. Mahilig tayong mag-post sa ating mga social media accounts. At pati na sa mga hugot ay may kinalaman pa rin ang panahon. Ito na po ang ilan sa aming mga paboritong hugot panahon tweets dito sa What's the Weather With You? Mula kay Ding Montemar. Ang pag-ibig paminsay parang taxi. Sa panahon ng tag-ulan, uso ang agawan. O hindi ba? Alam mo, sabi nga, kung yun ang uso, Ding, huwag ka na siguro magpapahuli. Kung yan ang trend, sabi nga, makisabay ka na. Kung ang trending, agawan, makiagaw ka na, parang parang buffet, kumpara sa'yo, di ba? Anyway,
Next naman tayo mula kay Farah May Reyes. Ang weather o weather update nga, pabago-bago. Feelings mo pa kaya? Oy, baka naman moody lang yung partner mo, di ba? Kung pabago-bago ng feelings yan, sabi nga, dyan mo talaga matitest kung talagang mahal nyo ang isa't isa. Pero once na nalagpasan ninyo yung mga gantong klase ng pagsubok, masarap sa pakiramdam dahil napagtagumpayan ninyo. Kaya naman, Farah, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kahit ano pa naman mga bagyo o mga storm surge, maniwala ka na true love yan at merong forever. Next naman tayo mula sa ating mga Twitter friends. Mula kay Don Ignacio. Parang medyo familiar si Don. Ang pag-ibig may sariling time frame, may sariling panahon at hindi yan pinipilit. Tama ka dyan, Don. Pero kung ikaw ay halimbawa 12 years old ka lang, feeling mo in love ka na, talagang wala pa sa panahon, kaya wait ka lang ng tamang panahon. Pero kung tipo mga 40 years old ka na, medyo mag-isip-isip ka na. O hindi, in fairness, sabi nga, di ba, mas maganda na hintay mo yung tamang panahon, hintay mo yung tamang tao para sa'yo, kahit gaano pa man yan katagal. Next naman, mula tayo kay Urgardian Enzo. Buti pa ang panahon, may pag-asa. Tayo ba? Alam mo, kuya, yung magising ka lang sa umaga, maisip mo na, ay, may chance ka pa, mayroon ka pang pag-asa. Tama yung sinasabi na habang may buhay, may pag-asa. O hindi ba? Pati sa mga hugot, may panahon din. I love it talaga kasi paganda na ng paganda at padami na ng padami ang mga nagtitweet at nagpo-post sa aming Facebook. Kaya naman, kung may mga hugot, panahon pa kayo dyan, just tweet us at #whatstheweatherwithyou. O kaya naman, pwede kayong mag-tweet sa amin sa at DOSTvPH. Ayan, kaya naman mga ka-forever, tweet lang kayo and mag-post na kayo sa Facebook. Malay ninyo next time, tweets at status naman ninyo ang i-feature namin online. Samantala, bago po tayo magpatuloy, naalala nyo ba na on this same day, June 7, year 1991, ay sumabog ang bulkang Pinatubo. The eruption generated an ash column of 7 kilometers high at umabot ang mga ash particles nito maging sa Vietnam, Cambodia at Malaysia. Naalala niyo ba yan, mga forever? And samantala, kanina po mga ka-forever ay pinag-usapan po natin ang One Connect. Napaka-impressive ng project na ito ng DOST. Parang pang world class, kaya naman kudos sa DOST. And speaking of DOST, isa sa mga partner offices nito para mailunsad ang One Connect project ay ang ICTO o ang Information and Communications Technology Office. And to discuss more about ICTO and its projects, let us all welcome once again Mr. Roy Espiritu. Ayan, sir. Pagpatuloy naman natin to. Ito naman, after the One Connect, ICTO. So from ICTO, doon nabuo ang One Connect. Actually, yung ICTO, ICT office na nabuo yan in actually 2011 lang. Okay. Dati siya yung Commission on ICT na under the Office of the President. Tapos noong 2011, pinirmaan yung EO 47 at naging siyang ginawa yung ICT office at nilagay sa ilalim ng DOST. Okay. So that was year 2011. Yes. So doon nagsimula. Itong ang One Connect, first project ba ng ICTO? Actually no. This is one of our later projects. Okay. Actually nangyari lang yung last year lang na-launch yung yung One Connect, yung free Wi-Fi access in public places. Pero marami pang project ang ICT office. So since nabuo kayo since 2011, may connection ba to kung bakit marami tayong call center dito sa Philippines? Hindi naman. And let's just say, tumutulong kami dun sa call center sa BPO industry para lumago yung yung kanilang business nila. In what way? Kasi yung isang project namin na related sa BPOs is yung Next Wave Cities na project kung saan dinadevelop naman yung mga syudad outside Metro Manila and Cebu para maging mas conducive sila sa mga BPO locators natin. Okay. So kasama na dyan yung for one example is yung Clark and Bacolod. Ngayon talagang lumago na yung nila, yung kanilang ekonomiya dahil sa mga BPO. Actually yung tumaas yung one example is sa Bacolod,
is dumoble yung enrollment rates nila sa college dahil nga yung marami na sa kanilang mga citizens doon nakakapagtrabaho na at napapag-aral na yung kanilang mga kapatid at saka yung mga kamag-anak nila sa college. Okay, ang galing So, ibig sabihin, even yung mga malalayong lugar, target nyo din rin yan. Kasi kumbaga ang buhay natin, mga call centers usually nandito na sa Manila, di ba? Yung talaga, kasi inclusive growth talaga dapat talaga manggaling yan sa lahat ng lugar, hindi lang sa nakafocus ka sa isang area. Yes. So from that point, doon nyo naisip, may conceptualize ang One Connect? Isa yun ang nangyari kasi yung kakulangan talaga ng connectivity sa labas ng mga syudad Kailangan ma-address talaga yun. Napaka-importante yun para hindi sila naiiwan. Kumbaga, tinatawag natin yun, digital divide. Ang nangyari kasi parang lumalaki ng lumalaki. So, para ma-adjust ito, yung naisipan namin na ng One Connect. Okay. Ang ICTO, meron ba kayong areas in particular na talagang dun lang ang focus ninyo, sir? Actually, originally, para dun sa One Connect, ang pakay namin talaga is mag-establish ng free wifi sa class 3, 4, 5, 6 municipalities. Ito yung mga pinaka-poorest of the poor communities natin. However, para kasi, naging problema, nalaman namin na nung nagro-roll out na kami, kumukuha na kami ng mga bids para sa providers, nalaman namin, hindi sila maabot dahil yung class 1 and 2, limited lang rin yung infrastructure na available doon. So, ginawa namin, nationwide na lang namin siya. Sinama namin yung class 1 and 2 municipalities na rin. Okay. So, nagita ng truly nationwide na talaga yung deployment. So, mas effective yun? Mas naman yun. That's one way to get to the class 3, 4, 5, 6. You have to go to class 1 and 2 first. Okay. Diba? So, aside from this, ano pa yung mga naka-line up na project ng ICTO? Kasi yung sa natin, meron kaming 4 major thrusts. Ito yung One Connect, bumabagsak siya sa dun sa thrust for Internet for All. Tapos isa, yung e-government, kung saan ini-empower natin yung ating mga government agencies and government workers na gumamit ng information and communications technology para mas mapabilis at maging mas efficient yung kanilang pagpapatakbo. Same time, yung ICT industry development, doon natin tutulungan yung mga BPO industry at yung para tuloy na lumago at makakuha ng trabaho ang ating mamamayan. Okay. Tapos yung isa naman, yung huli, yung cyber security. Ito naman yung protection ng ating mga ng internet infrastructure as well as yung ICT infrastructure from other threats, from inside or outside. Tama yan, no? Ang cybercrime talaga ngayon, talamak pa rin sir? Oo, grabe pa rin talaga. Pagdating sa mga estudyante, ano pa yung proyekto niyo for them? Yung isa naman, yung under sa aming e-society group, meron kaming project na yung tawag namin na Tech for Ed Centers. Ito yung para siyang internet cafe. Okay. Na in a way, pero yun nga, pwede pumunta dito ang ating mga kababayan, even may mga out of school youth as well as yung mga ating senior citizens and PWDs, pwede sila pumunta doon para matuto sila ng mga skills na pwede nilang magamit sa kanilang buhay. At the same time, yung mga ating magsasaka, meron din tayong under sa Tech for Ed, meron ng e-agri component kung saan through yung technology na available sa internet, malaman nila yung mga different ways para mapalago ang kanilang mga So kasama yun? Kasama yun. Tinitrain nyo sila? Yes, oo. Para gamitin yung technology para makakuha sila ng additional information para mas maging mas productive yung kanilang... O diba? Yung mga magsasaka, ibig sabihin, hindi sila papahuli. So techie na rin sila. So, libre ba yun, sir? Pwede yun? Libre yun, yung na yun. Pero meron lang mga parts na na kasi what we did, ang ginawa namin dito, meron kasing mga Tech for Ed centers na actually nag-tie up kami with yung mga Internet Cafe Association. Pero mula lang naman yun, siguro mga 10 pesos per hour lang na yun, nababayad nila. Tapos pwede na sila makapag-avail ng training na available, yung content na nilagay namin. 10 pesos per hour. Per hour. Parang Internet Cafe rates lang. Parang ganun. Ibang nga barya-barya. Meron ako nakita. Mga piso net, diba? Oo. Meron pala ganun. Umaandar yung minutes mo, piso-piso ang hulog mo. So, in terms of communication technology, ang Pilipinas, kaya ba natin makipagsabayan na sa iba't ibang kasi proof naman yan. Hindi, naman tayo siguro one proof is yung ating BPO industry, number 1 tayo sa buong mundo, di ba? In terms of sa contact centers. Tapos number 2 tayo dun sa mga other BPO like mga game development and even yung mga medical
medical related na na BPO services. And yun, naman to kumbaga, nandiyan na yung skills natin, nandiyan na, isang bagay na rin, magaling tayo matuto ng mga ng English as well as other languages. Sa ngayon, ano yung nakikita niyong kakulangan ng mga Pilipino? Or ng buong, let's say, sa Pilipinas? Yung lang siguro, yung desire na matuto ng bago. Yun siguro yung napaka-importante kasi kung gusto mo talagang umasenso, talagang you must be open to learn new things. Diba? Sabi nga lahat naman ng bagay hindi mo nakukuha sa isang click lang di ba? Dapat yung unti-unti pinag-aaralan mo to develop yourself, hindi ba? Sa ikauunlad naman ng lahat yan. Tsaka hindi mo naman kailangan talaga pumunta pa sa eskwelahan para matuto Pwede mo, you can do it on your own. Diba? Kaya mas maganda yan. Pag may internet na readily available, nasa kanila na lang talaga kung ano nung gusto nila matutunan. Meron nga mga iba, di ba? Siyempre may mga kababayan tayo na hindi na nakapagtapos Nagkaroon, kumbaga nagkaedad na sila. So pwede na to magamit nila na hindi pa huli ang lahat, di ba? Pwede ka pa matuto. Ako, hindi ako nakatapos. Talaga, sir? Hindi ako. Kulang ako ng 1.5 units. Tapos, pero yun nga, hindi naman nakapumigil sa akin yun dahil sa pag-aaral Diba? So, yun, nag-aaral pa rin ako, pero yun nga, hindi na formally. Okay lang yon. Sabi nga, kung nagiging successful ka in any way, why not, di ba? Hindi man kayo nakapagtapos, pero nakapagpurso ka para tahakin kung ano man yung gusto mong landas. At the end of the day naman, doesn't matter yung anong credentials mo kung ano yung nagagawa mo, yun naman yung importante. Oo. Lalo na kung maganda ang contribution mo, hindi lang para sa sarili mo, nakakatulong ka pa sa publiko. Okay? Any more ICTO project? Meron po kami yung pinakang flagship project namin for e-government naman, is yung iGov project, yung iGov Phil. iGov Phil stands for Integrated Government Philippines. Okay. Maraming components, something like 18 components na kasama na dyan yung connectivity as well as yung mga different yung mga pwedeng mga systems na pwedeng magamit ng ating mga government workers at the same time pwede rin magamit ng ating ng mga mamayan para for one thing, hindi na nila kailangan pumunta sa mga government offices para let's say mag-transact. Pwede na nila gawing online at the same time pwede na sila magbayad online para mas less trouble naman, less hassle naman sa kanila. Tama, yan din ang alam kong adhikain ngayon ng bagong pangulo natin, di ba? Yung mapabilis na yung mga transaction lalo sa government. Di ba? Paperless na tayo sana, di ba, sir? Mas magandang bagay niya. Ako totally Tsaka hindi na ako pipila. Kasi napakalaki yung oras kasi napakahalaga di ba? So hindi lang yung ating mga oras ng ating mga government workers, even yung oras ng ating mga citizens, di ba? Instead of being more productive, nasasayang yung oras sa pagpipila. Tama. Tapos, yung isa pa sa aming projects is actually yung under ICT Industry Development is yung ito yung ating pag-develop ng mga startup companies, yung aming Seed PH na initiative kung saan tinutulungan namin yung mga potential ICT startups. Ano si PH, sir? Seed PH, ito parang seed, di ba? Parang buto na nalalaki into something na maganda. So, Seed PH, kaya tinanong namin Seed PH. Na nagsisimula pa lang sila ng siguro mga applications na para sa mga mobile phones or for sa computers na sinisimulan nila para makatulong ito sa mga kababayan. Tapos at the same time, pwede silang kumita rin. Tapos yun, tinutulungan namin sila, kinoconnect namin sila sa mga mentors nila, tapos even yung mga potential venture capitalists para magpasok ng pondo para sa kanilang kumpanya. At this point in time, ano masasabi niyong greatest achievement na ng ICTO? Siguro yung yung pinaka-flagship project namin talaga is yung yung One Connect talaga. One Connect mo napalaking bagay yun. At least yun, even though hindi pa siya kompleto yung deployment niya, at least nagsimula na. At the ball is rolling na rin para maging maisabatas na yung free Wi-Fi bill. Kayo, sir, personally, ano pa yung pangarap ninyo or dream ninyo na sakali magkaroon ng katotohanan, hindi ba? Actually, yung siguro pwede kong sabihin siguro ngayon, actually wala na ang ICT office. Okay. Dahil naging na kami napirmahan na ng presidente yung I believe EO 10844. Ito yung DICT bill kung saan naging department level na-upgrade na yung ICT office to a department level na cabinet level na agency. Tapos with this, mas madali nang hopefully mas madali nang makapag-implement ng mga projects with the other government agencies
para mas mapabilis yung implementation natin for yung ng e-government. And then, yung isa rin siguro ang nakikita ko is makakapag-develop na ng infrastructure ang DICT para magamit ng buong bansa. Ito yung infrastructure, ito yung fiber optic connectivity that nagko-connect sa lahat ng lahat ng bayan natin. So bagay, no, pwede yun, Department of Information Technology, something like that. Department of Information Communication Technology, yun ang nangyari, DICT. Any more final words dun sa ating mga kaibigan, sir? Yan, para doon sa ating mga mamamayan na let's say naghahanap kayo ng trabaho, actually meron kaming isang programa, yung Rural Impact Sourcing, na napakadali kasi napaghanap ng rin eh. Kung meron ka ng skills at na ICT related skills, meron ka gumamit ng computer, pwede ka na magtrabaho online. Hindi mo na kailangan magtrabaho na pumunta sa ibang bansa. At meron dyan mga iba-ibang mga websites sa mga portals na pwede yung puntahan at makapaghanap ka ng trabaho. And yun, like sinabi ko kanina, kung meron kayong mga kakilala na kasama sa or makasama sa bahay, makamag-anak, or even kahit yung lola nyo, na turuan nyo man sila kahit gumamit lang ng Facebook, napalaking bagay na yun para makapag-reconnect sa kanyang mga kababata. Thank you so much, Sir Roy. Maraming salamat at looking forward tayo na maging successful itong mga project from your office, hindi ba? Lalo na yung mga free wifi, One Connect. Good luck talaga. And sa mga susunod pang project from your office. Thank you. Thank you. Ayan mga ka-forever, ang exciting talaga ng mga project ng DOST and its affiliates para sa atin mga ka-forever. Siyempre ako natutuwa talaga na the future looks bright and promising. Kaya naman kapit lang mga ka-forever, sabay-sabay tayo sa pag-unlad. And, bilis talaga ng oras. There you have it mga ka-forever. Tapos ng isang oras. That's it for our episode for today. Marami pong salamat sa inyong panonood. Pero bukas syempre, samahan niyo ulit kami Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon. Nandito lang kami para sa inyo. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.